Sige. Ang bango-bango. Ang bango. Mas mabango pa siya sa Ay! Super Farm Super May Gubay are in the house again and for today's vlog. Dili man ni day kay gabi man niya. Namin na ako under sa among garden sa tanom sa akong mga ate o sa mga ate sa tanom sa akong ate o sa akong mama which is kini siya nga bulak nga singalan ni ma dama dinotchi nga karon jud siya buskat so may selfies mi nga nabuhat karon kana siya center of attraction kay sa mga selfies and then the food ari ni daghan gyud sila pagbuskat karon gabi una super farm and then kuan hanang muna humot kay siya muna siya padayon sige humot kay siya super farm dayon nice kay siya nga pagkabulak kay magabi ilang gid siya mobuskat and then ipangtingogan namin og mga alusiyo so kung kinsa man ganitong willing or ganahan nga mag selfie dere open lang mi kaayo as long as gabi mo mare so mura na siya super farm among gamay ka shares among garden humot kay siya Pagbulak kayo. Murag dalaga kahumot. Murag dalaga kahumot nga di parehan ako nga humot pa nga dali ra kayong biyaan. So Hello. So, natakaroon nilang taog mga flowerets mo na siya ang bulak sa kagabhion. Unya kay one hour ni siya nga magbuskad. So, ang atong buhaton, atis lang panguhaon. I'm excited. Alas 4 higyong na. Thank you. One. mas 4 na siya mahigyom na siya ma. Nya man ko nang alas 12 manghumot. Ano mas nasa humot ni Rosbalay taas. Ganito siya pipitasin natin, guys. Kailangan natin itong pipitasin kasi pag hindi ito pinipitas, malaya ito bukas. Malaya ito bukas, guys. Alas 12 ana na magbuwa na yan. Kung gusto nyo magkabulaklak ng ganito sa kasal nyo, magpakasal kayo ng gabi. Ganon. Hana na siya. Ganito yun mamitas o ganito yun mamitas. So pretty like me. Joke lang. Mamaniwala silang lahat. Pila naman ito. Napay duha napay to taas. Madaming daghan diya super farm or na siya akong sister nang bulak kay kuan mo layos mo po na siya pagkaugma diyan alas 12 ni mahumot na ni siya ron so mga tulog may nga humot kay mong balay so nice to be back. That's So good dami daghan na kayo daghan na kayo kung sinong bibili tag 1 million each ni siya 1 million nga kay inigkuha nimo dapat palit dayon kay di mo muna siya ang nag-cost og 1 million pesos kay inigbuskat 1 million pesos joke. It's a prank lang pala. Ano ba yung iba? Hindi ko na makikita guys. Ano bang punuan ito? Naghanap na is ibabaw din. Ay nalagod ka nawa na. to so Ay nasap na. kaunsa po na siya Kailangan na manalay kitang malawos. Ay, wag na. Permanente na talaga kitaglawas din. Ang ganda. so more to siya super farm more to siya no mo siya some spaghetti char sige Ang bango-bango. ang bango Mas mabango pa siya sa okay, thank you super family daghan pa jud dire na mga kuan mga orchids and then roses dayon kanang roses man ni siya ang orchids dayon minimore pa siya nga mga bulak like the last time na akong nga vlog amo to siya na ilang buhat sa akong mother of sa akong sister so more to siya super fam amo ka share dire kay di naman po namo pwedeng ma turning amo ang kuan amo ang kabulakan kay gabi naman siya nya need na po na mapuhuay
So more to Super Fam, and thank you sa paglantaw, and hit the notification bell para update dito mo sa upcoming vlogs nako, bell all. So more to siya, and God bless.